Hi! Sa video ito ay tuturuan ko kayo kung paano kumita sa YouTube kahit wala kang video. Oops! Yes, tama ang narinig nyo. Posible kayong kumita ng malaki sa YouTube kahit wala kayong personal video. Interesting, right? So ngayon ay merong bagong way para kumita ng malaki sa YouTube. Kaya naman, kung excited ka na matuto kung paano ito gawin, just sit and relax. Panoorin ng buo ang video ito para sabay-sabay tayo umangat. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Jollibee PH. For today's video ay share ko sa inyo kung paano kumita ng malaki sa YouTube kahit wala kang ina-upload na sarili mong video. So, ang kailangan mo lang dito ay yung cellphone, YouTube channel at ang interesado mong sarili para kumita online. Kaya naman kung gusto mo namang ganitong video, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa Jollibee PH tutorials. Since nandito ka naman na, wag na natin patagalin ang video nito. Simulan na natin, baka mainip ka pa. So tara na! Alam naman nating lahat na ang YouTube ang pinakamalaking entertainment platform sa buong mundo, kung saan pwede kang kumita dito gamit lamang ang mga videos kung makakapasa ka sa YouTube requirements for monetization. So sa ngayon, may bagong labas na update sa YouTube na i-monetize na ang YouTube Shorts starting from February 1, 2023. Ang YouTube Short ay ang maikling video content sa YouTube na may maximum of 1 minute, katulad ng mga nakikita mo sa TikTok at FB Reels. Kaya naman, para ma-monetize ay kailangan mong ma-reach ang YouTube Partner Program eligibility na nasa screen. Pero may policy pa rin dito, bawal ang copyright at reuse content. Kaya naman sa video ito ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng content na magiging eligible for monetization. Ito ay isa sa mga YouTube channel na nag-upload ng YouTube Short na ready na for monetization. So, ang idea lang dito is magda-download ka ng podcast or interview from a famous star na kilala sa buong mundo, or pwede rin naman sa bansa nyo, like mga showbiz personality. So, ang kailangan mo lang gawin is i-edit mo or clip it. Maximum of 1 minute. Pwede mong lagyan ng mga text base sa sinasabi doon sa video. And you can upload it in YouTube Short. No worries kasi hindi po ito magiging copyright kasi magiging original content na natin ito since magkakaroon ng changes doon sa video. Ang problem lang kung magda-download ka ng video from other channel and then i-re-upload mo lang na walang changes. So, bawal yun. So, in this case, ang gagawin natin is maglalagay tayo ng changes sa video para maging original content and will fall under fair use. To start, go to a Gamit app to download a podcast or interview from famous personality on YouTube. If no Gamit app, please go to my previous tutorial on how to download. Next, search the name of that famous personality or the channel name of the show, like Boy Boy in the Talk with Bia Alonzo or LeBron James, depend on you. Then, click the video you want to download. Next, click the download button and select video resolution 720p HD, then click download the saved video in your device. And wait for the download to finish. Next, go to CapCut to edit the downloaded video. Then click New Project and add the video to start editing. Next, trim the exciting part or split anong part ang gusto mo i-share sa YouTube Short, maximum of 1 minute video. Next, click Format and select 9:16. Once done, you can zoom in the video to cover the blank space. Then align it to the center, then make sure na nakikita ang mukha ng nagsasalita.
Next, click text to add text para sa title mo. So, dapat catchy para maintriga silang manood sa video mo. Then, you can choose font and style. It's depend on you kung ano yung gusto mo. Basta makikita ng mga viewers yung text. You can also put captions for the entire video dito sa CapCut. Once nilagay mo na yung mga gusto mong ilagay, all good na. Then, click export to download. Since may video ka na, go to YouTube to upload a video and YouTube Shorts. Click upload a video. Then select mo yung video na ginawa natin kanina. Nagtampo ka sa akin. Then edit into a short. Oo, kasi Inilagay mo doon yung title, catchy title para maraming manood, then good to go. So yun lang guys for today's video. So kung nakatulong ako or nakapagbigay ng bagong information, please subscribe for more tutorial videos. And thank you for watching. See you on my next video. Bye!